Galing Saudi. Technician ng Chrysler. Yan, yan po, kailangan nyo pong tanggalin tong cable. Tsaka ito. I-access niya po ito. Ano sa rin pinilagdan? Oh. Marami manonood na ito. Access na po natin yung ano. Yung panel. Stock panel. Ah, talaga? Karabay, tatanggalin na po natin to yung cover dito, tapos yan. So yan lang po yung access ni mga kakarabay. May 4 na tornilyo dito mga kabilaan. Dito na nakakalagay yung button mga kakarabay sa bago. Yan mga kakarabay, tatanggalin natin isa-isa. Ito po, papalitan din po natin. Na po yung papalit natin na kakarabay. Yan po. May kasama na rin po isang sticker sa ventilation, sa thermostat, saka sa blower. Ito. Maganda. Yan mga kakarabay. Tapos tayo dito.
Yan, sa wirings na po tayo. Yun yung mahirap pagka ano, bibili ka online tapos ikaw lang magkakabit. Oo, no? Hindi alam talaga eh. Talagang technician ka rin, sir. Pero di eh. Oh. Yan, magpapalit tayong wiring ngayon. Kasi hindi compatible. Doble mas din pala kay sir, no? Nakatakot kasi nila, sir. Ang dami na, no? Kaya, Buti sir sa mga nagiging kliyente nyo, walang ano din, test get pa rin. Ano siya? Andun pa yung protection ba? nakamas din sila sir. Nandiyan na. Mag-in ako. Hindi pwede eh. Balak namin sunod pa ng kita. Hirap din kasi sunod. Magtanggal ng wiring. Ano, sa akin, baka may maisama pang ano dyan. Sanayan na lang. Alam mo yung blade, di ba? Oo, sir. Siyempre. Kilalang kilala yun, sir eh. Service coordinator ako. Ako sa installer hanggang sa na-promote lang. Tapos nung na ano ako sa mga Mga may nagpapaano pa rin. oh, Talaga. kahit sa Saudi ganun din, marami pa yung papagawa. Ano pa magandang ano niya sa inyo, sir? Mga magandang accessory. Ba't may pumasok na? Yun lang. Okay, doon TV Plus, sir. Wala, hindi na kami nag-ano no. Nagaganon, Okay. sir. Wala na kasi masyado. Sa YouTube marami na. Kaya inano ko to, pang survive lang ba? Gamon. Sir? Ang dami nga na nagsasara, sir. Biro. Pati ang malalaking kumpanya, sir, nagsara na dito. Yung dati kong tinatrabuhan, sir, bangko. Wala na. Sarado na. Malak na lang, bibilin ata ng BPI. Pero, ang problema, sir, pag binili ng BPI, yung kumpanya lang, yung mga empleyado, hindi. Mga kakarabay, na install na po. Ito po yung ano niya, yung OEM na ano, radio ng Lancer. Anong model nito, sir? 2010 GLX Serbia. Ito yung tinatawag na Serbia, mga kakarabay. Ayan po yung wirings natin, mga kakarabay. Inayos na po natin. Konting kaalaman lang, ito hindi po siya compatible. Sabi, pag mag DIY kayo, mga kakarabay, make sure lang na plug and play, kasi pagka naisalpak nyo na ano, baka mag short pa kasi magkaiba po yung pin ng power at saka ground. Yun po, ingatan nyo lang po yung pin, baka masunog pa yung sasakyan. So yan, mga kakarabay, na-install na po natin.
hindi po tala siya ano na deform na yung ano. Ito na deform na kaya hindi siya fitted talaga. So, ito mga kakarabay, dati dito yan, nilipat lang natin sa baba. So, yan po. Mount, yung panel lang po pinalitan natin mga kakarabay. Ito, yan pa rin yun. Switch, wala tayong binago dyan. Yung panel lang. Kasi galing yan dito. So, binaba lang natin. So, hanggang dito lang mga kakarabay. Ang pagbaklas po nito, clips lang po. Tapos dito, magkabilaan, clips lang. Tapos yung cable sa likod. Yan po yung camera natin. Nakakabit na rin po. Yan na po mga kakarabay. Papaandar rin na natin. For testing purpose only. Reverse ko. Yun, kitang kita. So ayan mga kakarabay, ang linaw ng camera. Android po ito, built-in na po yung mga ano, pero mayroon pa rin pong customize mga kakarabay, hindi po ano po tala perfect pag ganito modelo. Pero sa ibang sasakyan, ano po, as is na po talaga, pati connector. Yan si sir. Shout out sir, Conrad Sansa Vlog.